Oh, awang kampalaw. Papay. Sikat Ngayon, isong na ba jumuging na? sikat yung bak mo lang. Sikat na bat-bati na bakan. Nakakanta. Biro ka ni bak na raw. Kumatayan na nga ta, dali ka na ta. Damak ka dyan. Damagan ka dyan. Damag-damag ka, mabait na. Magan ka. Saka magdamag. Ita. Mabalik nagdamag. Ikaw ba? Unap ni Mr. Ko, sa dali na bakit ka ng bitoy. Kira na lang yung pagbuhat. Apay, biro ka niya bro. Pasyar ni nga ron, Uncle. Apay, pagpasyaran niyo po, bak daday. Baak, awang tayo asawa na. Awang pay. Awang pay. Pang bibiro kami kanya lang kag. Dapat sa jirang tay bro. Jirang tay. Rantay, biday. Gon bigay rang tay. Ano ba nagjarang tay ang kag? At tinawagan na tantay na babae man. Patayan ka. Gon bro, kada tinawagan na tantay jaka mo nagkita da darang tay. Mapantay sa ruta ni James. Yan. Ay, tayo. Kita niya, bro. Di pa yung ni ganda ba? Bro, kirang to. Uncle, sa'yo yung tayo. Ikaw. Ay, Oh, digit na eh. Bro. Oh. Tama, akakbayan na na eh. Oh, di na kablugan na kayelo. tinawagan na latak tayo. Bakit nagtawa ka kalabain na? Nga natin siya eh. Asos. Kasi ano kang balaw? Ni, di chay. Sabo lang ka pa nagpagpuan. Ni, ada na eh. Imbinisong na. Inisong mo pa dyan iman ang balong na eh. Di na kablugan na kayelo. Asos! Kita ba? At dati manugang yung balong. Ang balagbak dati anak niya ko ang bata. Sino tang naleta na kablugan na kayelo? Huwag isugat na kita. Oh, awang kampalaw. Papay. Ngayon, isong na ba jumuging na? Sikat yung bak mo lang. Sikat na bat-bati na bakan. Awan, tapos pasumok ko, di ba? Tapos pasumok ko. Ang kamadanagan ta. Ito na makaawit ta daw damdama. Awan, bak ka lang. Talaga kasakto damdama. Ay, kita mo. Tsawad, takot lang, tagijayan. Balong, balong. Apa yan? Pagmatay ka tawag yan. Madi. Balong, at tagtagayin ka. Tagtagayin ka. Agring ka. Mabang-bangungot ka. Tsaka maupon na ito yung matakot sa. Naiupin ko. Magtagtagayin ka. Nabatikan na eh. Ay, nabatikan. Napanan. Apan na pang kasinalan. Kumangon ka na. Namangon na ko. Uy, nagtagtagayin ka. Awan mo. Ako mong balaw, tagtagainip ka manayin. Hoy, Nad, mabangbangungot ka man eh. At ati kasi sidam te patatas. Supay ah. Panaklagan na may peso yan. Bakit mo lang tagaan ni balaw?